Ket 15 minutes before the hour of 3. So nga nalabit may isa lang yung kasunata winuduwa ti babalita kansunan. Kaya tapo nagragsak na kita pagayam yung rin ati jay hospital tayo anak ko amok nga ata ni Apo kanya na ito nga kanito. At ilap-lipas ko lang talaga nga makapapana matan. God PM manong John at ating John Mark greet mo nga driver namin na si Boss Mark Haig King Hain. Para guys naman kami ng Discompiado. Wait po namin D-Day from Kuya Alfredo Gerald Jones. Discompiado. Are you going to do that? Me only? Okay. Are we going to do that? Dapat aja tinamag ko. Are we going to do that? Of course, we have to, as requested by our friend from Gerald Jones. Maybe this is our last song. Please, no. We still have maybe two or three songs because okay. A song 3 minutes. Then 3 minutes. Di may nga sonata. Ngarod karubag at para kadagiti kuy ko nakiti na palpalabasan agduwa-duwa kadagiti aglawlaw na. Eko. Musik napiwak. Oh no, oh no. Oh yeah, tila ataka. Si tataleka kilata ti padak aparswa. Dik nga ugalit ang dua-dua. Dua-dua. Uray no kwarta ti pagsarita anta. Nasempalat at panunot ko. Tanuan niya ti panang ipagarup ko. Kadagiti padak at tao isumeten ti amok nga inaramid ko. Ken Apo yaman ti panakilangen-langen yo. Panakigayam yo dito'y mo. Ngem pangaasiyo kumaikaten yo. Discompiado kinaawan talik mo ti padang matao. Pawit mo dapat ada resibo. Pati titig na ken gargaraw ni bakit mo. Discompiado uri siya sinusika kit discompiado. Pati anak mo no ang pasyar gordiado. Huwag pa utang ka dapat ada titulo. Pati katugangan ti nakapulos mairitan. Ay nagpuskol kit titarupam. Kaya nagkapay nga ilutuan. Ket tinaminsan nga nagkirkir sunat kwartoyo. Tigam gamit mo inimbentaryo. Pinagbalin mo abarikog ko. Sino ka ayat ti pagarup mo. Perfecto ka at tao. Nasiksikalat gusto na lintig ka panunot mo. Amin metataon pagarup mo. Ket neng no nagsardeng nagpanunot. Binukawang mo leng-leng. Kayat mo no trabahador ket di agsasardeng. Kapunta agsilsil do trabaho na diretso. Amin na masabat mo basta ang panunot da. Umisang ibagam nga nagkatawa. Anda ka ubing winong barito. Bakit na kaya kupo awan makadanggay mo. Amin na kakabsat mo. Tidak ko sunada o galing at kakyan ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. Ubing winong barito. Bakit na kaya kupo awan makadanggay mo. Amin na kakabsat mo. Tidak ko sunada o galing at kakyan ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. Discompiado kinaawan talik mo ti padang matao. Ipawit mo dapat ada resibo. Pati titig na ken gargaraw ni bakit mo. Discompiado uri siya si musika kit discompiado. Pati anak mo no ang pasyar guardiado. No ang pautang ka dapat ada titulo. Pati katugangan ti nakapulos mahiritan. Ay nagpuskol kit titarupam. Kayat nakapay nga ilutuan. Ket tinaminsan nga nagkirkir sunat kwartoyo. Tigam gamit mo inimbentaryo. Pinagbalin mo abarikog ko. Discompiado kinaawan talik mo ti padang matao. Ti pawit mo kit dapat ada resibo. Pati titig na ket gargaraw ni bakit mo. Ubing wino barito, bakit na kaya kubo awan makadanggay mo. Amin nakakabsat mo, tidak ko sunada o galing at kakyan ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. Ubing wino barito, bakit na kaya kubo awan makadanggay mo.
Amin nakakabsat mo, di na ko sunada o galing at nakenta. Amin kataglisin no kasta nga agawis ka. Desconfiado. Okay, so that's it. Desconfiado by the Four. They could do our version of the song Despacito. Sakit yung tinaki mi apo nga pumakadang nagtangmanan tintay panagsisina kung nagtatay nuwad duap talo pa yakantang duwala ang batang gayaman. Kaya oran naman pa kasta po ada kami teman next week December 24 no dati sarak awan na kat next year to siguro. Ang bagawan to ti sarak ngamen di mi amo no kasano iti tigtig na iti bulbulong apo dito yung Sweet Radio. Kaya next week of course nalabit nga nayat nagton datay programa mi nga haan lang nga doseng aldaw iti Pascuano di kat something a question da ket kung nga pauno di programa tayo kas lang ay kas lang kaano nga ta nga agsardang ti Pasko. Ayan, di ba? Kasla question. Tapadasan dati iyawat dagiti ayat dagiti kakabsat tayo kadagiti PWD tayo when persons with disabilities nga mo na. Taton oram bitin tayo langit aldo ti Pasko kasla iti ayan ayat ket kasla may sala ang aldaw. So we will try to do it. No kaanong agsardang iso nga kasano kadik at idog ti Pasko dati pauno na dita so aging gana dati addan to ti mangmangted kadagiti pada tayo nga parswa dagiti persons with disabilities dagiti nga makasurat ano nga makapagna dagita sumatan ti pauno na dayjaya sonata ay adayjaya proyekto tayo kaya tagol kata biro ka nga biro ka abo dayjay sumarno kantaan ta pa atay pamakada ta nga sonata ka awam mo tan mabiro ka na anak adayjay berkata kita adayjay awan anak adayjay oye o kamye madi ana kata awan sama nga Pasko ay sumapit maibos sama dayjay orasan anak title na rajay dayjay ko ako madi kay kung akan sura dayjay a ray of hope kunana ada jay intimation sa dasan awan jay intimation nga organ ada terligat natin akan ada organ na kat awan nga talaga sudah tolak ti kansunan talaga sa maudi siguro mga dola ang linya ti kansunan dito kaya iti nagan iti for the do apo we would like to wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the place, and the mountains sing in pride, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, excelsis Deo. Shepherds, what is jubilee? Why your joyous strains prolong? What's the blessed tidings be, which inspire your heavenly song? Excelsis Deo, in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see Him whose birth the angels sing. Come adore unbendedly Christ the Lord, our newborn King. Gloria in excelsis
Deo Gloria, in excelsis Deo.